Both mga asawa ni Aiza Palma, 32 anyos. Anak ni Ernesto Oyoprosina Almidilla, taga-Alicilla, Carmen. Adrian Tagupa, 31 anyos. Anak ni Sereno Jocelyn Birondo, taga-Katipunan, Carmen. And I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. You and I break our hearts open in half, just to see if we'll put them back. No matter what they try, I'll stay by your side. It's you and I. It's you.
too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind and someday. Ang mga asawa ni Aiza Palma, 32 anyos. Anak ni Ernesto Rosina Almidilla, taga-Alicilla, Carmen. Adrian Tagupa, 31 anyos. Anak ni Sereno Jocelyn Biolto, taga-Katibunan, Carmen. Asawa ni Luis Julio, 25 anyos. Anak ni Romulo Marina Dada. Anak ni Lider Parol, taga-Bantay, Sir. Guru asawa ni Marlene Enrique, 27 anyos. Anak ni Nestor Caramba, 26 anyos. Nelson Camilo, 23 anyos. Julia Rama, nakangkuwag sa kanilang mo. Guru asawa ni Angie Manalo, 22 anyos. Anak ni Alejandro Vascarado, 24 anyos. Ryan Ulinya, 33 anyos. Anak ni Nico Robinson, 24 anyos. Guru asawa ni Jocelyn Adam, 33 anyos. Anak ni Riches Isita Ligaro, Kasabasa, Pedro. Tunay ang ingat ng mga sulong ng tawag, naliyak ang ito sa mga sa pagkakulang. Sulihan sa isa karoon ay isa ng mga paangkot ni Mosimba ng person. Isa salamat sa ikaw-ikaw birthday Rosa. Isa salamat sa celebration na dalawa. Ano si Mosimba, si Rosa Silva Valor, Vina Maria, ang kilig sa John, at sa kaluwi sa lahat sa kanilang. Isa salamat sa celebration na dalawa. Isa salamat sa celebration na dalawa sa mga pagkakas. Maraming salamat para sa celebration na dalawa at pinagsasabi sa mga pagkakas sa pagkakas sa pagkakas. Maraming sa pagkakas. Pag-isa ay sa kayuhan sa sakit. Isa salamat sa mga nakilig sa kaluwi. Pag-isa ay sa mga sa pagkakas sa celebration na dalawa. Isa salamat sa birthday sa mga kapatid. Pag-isa salamat sa Diyos sa Ama, Anak, Espiritu Santo. A few moments later. Anay. Ane? Di gud ka mo sud anak kay sabaan ta. Ano ko dani lingkod ana. Na. Jay. Na jay. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces